My God, I hate drugs. Ikinatuwa ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang pagpirma ng 14 na senador sa isang resolusyong kumukwestiyon sa desisyon ng Korte Suprema laban kay Sereno. Sa aking panayam kay Sereno sa programang The Source, sinabi niyang dahil sa desisyon ng Korte Suprema, tila ba tinanggalan ng kapangyarihan ng Senado mag-impeach ng mga opisyal ng gobyerno. Ang constitutional consequences nito ay ganito, no? Ang Senado parang ginawang, pasensya na yung salita po, no? Parang ginawang inutil po sila. Na hindi na ho sila ang magdedesisyon ng impeachment kasi mahaba po ang impeachment, no? Ang dali lang palang mag-file ng quo warranto. Ngayon, ang quo warranto under Rule 66 pwede sa Regional Trial Court. So, ang Regional Trial Court pwede actually magpatanggal ng isang impeachable official. Commission on Elections, COA, people, lahat kaya silang kahit silang patalsikin ng SOLGEN at ng RTC lang. Tuloy naman ang laban para kay Sereno, nakatakdang mag-file ang kanyang kampo ng motion for reconsideration bago mapaso ang May 30 na deadline. So I have been listening very carefully, and people have been saying that your issue, your cause resonates with us. So obviously, it's not about me anymore. Parang lumiliit na nga yung aking role eh. Parang taong bayan ang nagte-take over ng cause. So I'm happy to share this fight with so many others. It's not a personal one. It's obviously something that is about principles and the basic values of us as a people. Paniwala rin ni Sereno dahil sa naging desisyon ng Korte Suprema, pinalawak nito ang kapangyarihan ni Solicitor General Jose Calida. He has been turned into the most powerful person now, next to the President. Even more powerful than the Senate combined. All 24 senators cannot do what Solgen Calida can do now. Lahat ng judges, vulnerable na. Pag sinabi mong vulnerable, ibig sabihin, hindi sila makakapagdesisyon ng hindi iniisip yung panganib na nakaabang sa kanilang karera. Magdidesisyon sila ng napakalakas, anong mangyayari? I-impeach rin ba sila? I'm sorry, iko-co-warranto rin pala sila. Oo, so is that a threat against possible decisions that the justices will make? Yes, definitely. Paniwala naman ni Chief Presidential Legal Counsel Sal Panelo na nakapaloob sa mandato ng Korte Suprema na desisyonan ang co-warranto petition laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. The Constitution is very clear. Sinasabi nila, exclusive. Hindi exclusive eh. Nakalagay nga doon, may diba? Be removed. May be removed. In other words, hindi exclusive. Bakit kanyo? Kasi yung provision na yun applies only to qualified justices. Pero yung co-warranto refers to unqualified persons occupying a public office. Giit din ni Panelo walang kinalaman ang Pangulo sa pagpapatalsik kay Sereno. May pruweba ba? Wala kang pruweba eh. Pangalawa, alam mo, I remember the President was asking her and Ombudsman Morales to resign simultaneously, ba sabay-sabay? Hindi nila kinagat eh. Diba sabi siya, mag-resign tayong tatlo sabay-sabay. Pangalawa, bakit naman paparesign niya? Anong reason? Wala. No, Apart from sinasabi niya na it's the President behind. Alam po ninyo, out of character sa Presidente. Wala talaga siyang kinalaman. Hindi nga siya nakikialam sa mga heads of department. Yung pang ibang sangay. Samantala, wala namang planong aksyonan ng mga kongresista ang nakabimbing impeachment complaint laban kay Sereno sa ngayon. Ayon kay Congressman Ray Umali, hihintayin nila ang pinal na desisyon mula sa Korte Suprema. We have all the time in the world to wait for whatever decision of the Supreme Court, the finality of this decision, because we do not want to create a constitutional crisis in that there is a pending case and we follow the rule of law and then we will file it in the Senate and then it will be now the Senate as an impeachment court and the Supreme Court that will bang heads. So we don't want that to happen. Hindi rin naniniwala si Umali na uusad ang planong impeachment case sa 8 mahistradong bumoto pabor sa co-warranto. Well, I guess they can always file. I don't know. Anyway, if it is filed by a congressman, then that will definitely
be filed in or referred to the Committee on Justice. But whether it will take off is another matter, given the situation in Congress that we have a supermajority. Nanawagan sa publiko ang Philippine Judges Association, Philippine Association of Court Employees, Supreme Court Employees Association at Supreme Court Assembly of Lawyer Employees na respetuhin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman sa co-warranto case laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sinabi ng mga grupo, ito na ang interpretasyon ng konstitusyon at mga batas ay nasa kapangyarihan lamang ng Korte Suprema. Kailangan nilang makapagdesisyon ng mga mahistrado ng Korte Suprema ng malaya at walang anumang pagbabanta. Samantala, naglagay naman ng streamer sa harap ng Korte Suprema ang Citizens Crime Watch, Volunteers Against Crime and Corruption at Puwersang Pilipino ngayong araw. Tinawag itong Red Monday bilang pagpapakita ng suporta ng court officials at mga empleyado nito sa mga magistrado sa dinesisyon ng co-warranto case. Nagmarcha din sila sa kahabaan ng Padre Faura. Pinag-uusapan ng Consultative Committee na sumusuri sa 1987 Constitution ang mga pagbabago sa proseso ng impeachment at komposisyon ng Korte Suprema. Makibalita tayo sa aming correspondent na si AC Nichols. AC, ano daw ang mga pagbabagong ito? Yes, Pinky, mga miyembro ng Supreme Court na mismo ang didinig ng impeachment case laban sa kanilang mga kasamahan at pati na rin sa iba pang impeachable officials. Yan ang isa sa mga mahahalagang pagbabago sa hudikatura na kasama sa panukala ng Consultative Committee or CONCOM na siyang gumagawa ng panibagong constitution para sa isang federal form of government. Sa panibagong impeachment process, magkakaroon nga ng joint jurisdiction ang Kongreso at hudikatura pagdating sa impeachment. Gagawa ng joint body ang House of Representatives at Senado para i-review ang mga basehan ng impeachment at paghanda ng kaso. Sila rin ang magiging prosecutor. Pero pagdating sa pagdinig ng kaso, hudikatura na ang bahala. Pati grounds ng impeachment, pinag-uusapan rin nila kung lilimitahin ba or palalawakin. Sabi ni CONCOM Chairman at dating Chief Justice Renato Puno, titignan pa nila kung nararapat bang maglagay ng specific na probisyon patungkol sa co-warranto at kung maaari ba itong magamit sa impeachment. Tinawag na niyang wrinkle o gusot itong co-warranto kasi paliwanag niya bagong development daw ito at hindi naman na-mention talaga sa kasalukuyang constitution. Isa pang gustong baguhin ng CONCOM ay ang composition ng Korte Suprema. Imbes na isang General Supreme Court lang, gusto nilang magkaroon ng 3 korte na may kanya-kanyang jurisdiction. Yung 3 korte na yan, yung Federal Supreme Court, Federal Constitutional Court, at Federal Administrative Court. Ayon kay Puno, mas magiging efficient daw at magiging mas mabilis ang delivery ng justice. Pati ang appointing power ng justices, mahahati na rin. Bawat korte ay magkakaroon ng 9 na justice, isang presiding justice at 8 associate justice. Sa 9, 3 ay appointed ng presidente, 3 naman ay appointed ng hudikatura, at 3 ay i-appoint ng Commission on Appointments ng Kongreso. Pinky? Naku, ang daming pagbabago niyan, AC, na nilatag mo. Ilan lang yan, sigurado, sa pinag-uusapan nila dyan. Pag-usapan natin na kahit saglit lang, ito sinasabi mo ang Korte Suprema na tila mahahati sa 3. Sinabi mo, yung isa federal, tama ba? Yung isa administrative, at ano yung pangatlo, yes. AC? Bale, yung isa Federal Supreme Court, tapos Federal Constitutional Court, at saka Federal Administrative Court. Yan yung magiging hati-hati. Tapos, gusto mo bang i-discuss ko lang briefly kung Sige. ano yung magiging jurisdiction? Bale, yung Federal Supreme Court, ang magiging jurisdiction niya ay mga cases involving yung mga magiging conflict between ng branches and agencies within the federal government. Pati na rin yung mga magiging conflict sa pagitan ng federal government at federated regions at mga conflict sa pagitan ng mga federated regions. Pati na rin mga cases involving ambassadors, mga public ministers, at pati na rin mga petition for certiorari prohibition at co-warranto sa ilalim yan ng Federal Supreme Court. Yung Federal Constitutional Court naman,
basta any matter, Pinky, na may involve na questions of constitutionality. Oo. Sa kanila mapupunta yan. So, kunwari kung kine-question ng constitutionality ng isang batas, treaty, isang executive agreement, pati na rin constitutionality ng mga presidential decrees, proclamations at mga batas na pinasa ng legislative assemblies ng federated regions, dyan mo yan ngayon ipa-file sa Federal Constitutional Court. Oo. Samantala yung pangatlo, yung Federal Administrative Court naman, ay sila yung magkakaroon ng exclusive jurisdiction para mag-review ng mga appeals sa mga desisyon or judgment or resolution ng mga quasi-judicial bodies kagaya ng Office of the Ombudsman or Civil Service Commission. So, yun naman yung sa... Oo, meron na sila talagang kanya-kanyang jurisdiction. Yes, Yan ang correct. mangyayari dyan. Alright, pero medyo nakakalito kasi sanay tayo sa isang isang Korte Suprema lamang. Alright, tapos yung composition nga ay tatlo manggagaling sa appointed by the President sa isang sa Federal Supreme Court. Yung hatian, tatlo mula sa Presidente, tatlo mula sa Judiciary, at yung tatlo sa Commission on Appointments. Tama, no, AC? Tama. Okay. Bale, bawat court kasi siyam, di ba? So, dun sa Oo. bawat court na yon, tigtatatlo doon, appointed ng Presidente. Yung tigtatatlo din ulit, by judiciary. Pag sinabing by judiciary, yung Federal Supreme Court mag-a-appoint siya dun sa isa, tapos yung Federal Constitutional Court, siya yung mag-a-appoint dun sa isang court. Bali, iikot siya. Oo, pati administrative. Okay, I got it. Oo. Okay, So meron yun. silang lahat representation. Alright, pag-usapan pa natin yan next time, AC. Pag meron pa tayong oras hinggil dito para maintindihan natin. Maraming salamat kay AC Nichols, nag-uulat mula sa Pasay City at mamaya sa Balitaan. Gobyerno, gusto